Bisayang Paulol, palautog ba? Pwede si brother. Study first. Study first. Tapos mo study. Pwede si brother. Rated K, ni-rate ni V. Mahal yung payong. Gay versus Pinoy Extreme Women Debate. Clothing? Muslim clothing. Women. Gusto niyo bang marinig ang mga kwento? Ito, mga balita na ito atin agad simulan na agad natin. Si Chris Bryan ay dati nang naging issue na rin. Dati sa anak ni Jake Ejercito at Andy Eigenman. So ngayon meron na naman, nasangkot na naman siya sa isang issue sa pag-video niya sa isang atabs at panoorin natin saglit. Hello sister. Hello po. Ganda ni sister. Ano ni mo? Hard po. Heart? Ganda ni Heart by. How old ka na Heart? Heart. 16? 16. Mukha niya si Aya, Bini Aya. Pwede si brother. Study first. Pwede si brother. Study first. Study first. Tapos mo study. Pwede si brother. Depende. Depende. Oh, man. Men, ano ba? Tapos natatag pa ako na kamukha ko siya. Ano ba? Sinisira mo pangalan natin, men. Sinabi na nga 16 siya. Naka-vanguard taras ka pa rin. Ang kunat pa, di ayaw mo pa rin tigilan, men. Tapos, naging issue pa to kasi nag-deep dive pa ako sa iba niyang pang mga content. At may mga pinapost din siya sa iba-iba pa. Ng mga videos na ng mga atabs din. Tapos, napansin ko itong salamin niya. Meron siyang cam. Kaya ay pala itong mga video na ito, ganito yung itsura. So, ganun lang din. So, papanoorin ko lang din iba pa niya mga video. Same lang din. Na tinatawag niya. Hindi ko naiintindihan yung translation to 100%. So kung may mga Bisaya dyan, mga Bisayawa ko dyan ng mga cancer, paki-translate na sa comment section. Wait. Kaya pala yung reaction nila parang hindi scripted eh. Parang hindi nila alam. May klase ka ngayon? One po. Okay. One pa. Wala lang, napansin kita. You look pretty. What's your name? Isha po. Hindi naman siya medyo Kilala mo harmless ako? naman. And, Pero ano na kasi constant na kasi ito ginagawa sa iba-iba eh. Brother. ha? Para di ba brother? Si brother. Oh. Anong year ka na? First year po. First year. Nice. Single ka? Dili. Dili, Pero okay alam ko lang yan, dili. makipag-friends. Sige. Okay lang, contact tayo. So may boyfriend siya? tayo. Socials. Social. Okay lang. Facebook, Instagram. Okay, na sa IG. Sige. Hi, sister. Ito daw yung pinakamalalang video. Nakitanta ka ng... Biniro niya eh. Titit kayo ka. Pailaila lang ko. Hello. What's your name? Ha? Ria? O sa'yo, men, ito na lang bilhin mo ganitong salamin para mas klaro mo makita ang iyong mga pinagagagawa online. Murag pa nga second name na ako, Brian. Bagay ta. Kanang. Okay, Riz? Asa makapadulong ka ron? Pero di ba? Patorelo man na imong klase? Okay. Pila na may edad? 19. Single pa ka? Okay, 19. Okay lang si brother si mo ha. Sige, kuha na ko imong contact. Naka-Instagram? Sige. Tinood na imong sa imong tutoy. Hindi ko, ewan ko baka humor nila doon yan, hindi ko alam. Pero yun nga, nagsastock lang yung mga klase ng video at vibes na pinapakita sa mga content niya. Malala lang talaga yung pinakahuli niyang pinost na dinilit na din niya. Ano yung sinabi niya doon? Something sa tutoy? Ano na ibig sabihin nun? So, may mga nag-video rin sa kanya. Wala naman akong problema eh. Na-enjoy niya buhay niya. Yan, nakuha niya fame sa kanyang ginagawa. Para siyang IRL vlogger. Dami niya ginagawa na random. Wala ang problema sa akin yung malaki naman na internet para gumawa ka ng content. Pero men, mga 28 years old na daw siya onwards. Kung pushing 30 ka naman, maghanap ka na naman ng nasa area mo. Wag naman yung halos kalahating edad na nung iyo. So, ilang beses siya nagkaroon ng issue sa kung kani-kanino mga celebrity. Meron naman yung mihi din siya sa poster. Diba? May mga gano'n. So, men, kailan siya matututo? Kailan niya malalaman na umayos siya? Ewan ko, di ko alam, bahala ka sa buhay. Pero kasama ka sa balita na sinabi ko lang to para i-clear ang aking pangalan dahil lagi ako tinatag sa kanya. Hindi po, magkaiba po kami, okay? Isang letter na lang sa pangalan mo, Christ, di ba? Ang Christ, live as Christ, di ba? Maging mabuti tayo, wag tayo lumapit sa mga ganitong mga edad. May in-upload mo pa eh, na binidyohan mo, nakita mo, upload ko to. Marami kang dinaanan na proseso bago mo siya kailangan i-upload. So siguro naman sana sa proseso na yon ay nawala ang utog, gumana naman ang utak at wag ka na mag-post sa mga ganon. Masama lang siya reflection sa'yo at sa mga iisipin ng tao sa mga
mga napapost mo online. Merong klase ng peer pressure na nangyayari pag may nakatapat sa yung camera na parang mas free ka magawa ang isang bagay kaysa sa hindi. Kahit hingin mo ang consent niyan, parang respeto lala din at manners sa pagpo-post sa kanila online. Syempre nung moment na yon, syempre alam mo yan, mga bata yan, di pa nila alam ano magiging epekto sa kanila nito. Pwede silang ma-overwhelm sa nakuha nilang fame at video views. Hindi nila alam ano magiging future nito na epektoan yung digital footprint na pwede magkaroon yan. Men, yung sarili mo lang post mo, alam mo yun, i-blur mo man lang naman sila. Kung may time ka mag-upload ng video everyday o ng vlog, meron ka oras mag-blur. May oras kang daanan yung content mo to na ginagawa. Yung example yung ginagawa sa content natin, gaano kasipag kami dito mag-blur para sa proteksyon ng mga taong yan kasi awareness din ito para sa kanila pero hindi sa kapalit ng kanilang privacy. So, sana man lang marinig mo ito. Galing Manila papuntang Davao. Baka dili mo ako maintindihan, bay. Butakal naman kaayo ka, brother. Gitapokag. Hindi ko ba intindihan? Pautog. Isa Bisaya dialect which means a verb. Yeah, alam ko yan. Brother pala utog yud gamay bayan nag-oten. Para something sa titi ito eh. No? So, antayin pa ba natin? Habulin tayo ng mga otoridad at makasuhan at ma-report bago tayo tumigil. Parang awa mo na. Sunod na balita yan na naglabas si Mayor Vico na isang post with these interviews again going viral. Let's look at it from a different angle. Bago tanggapin ng kilalang journalist ang alok para mag-interview ng contractor na pumapasok sa politika, hindi ba nila naisip na, uy teka, ba't kaya handa to magbigay ng 10 million para lang magpa-interview sa akin? I know for a fact that there are many good, honest people in media na na-disappoint dito sa nakita niya. So syempre ang credibility at ang trustworthiness ng isang reporter ang kanyang bread and butter. Pag ito ay nadungisan, magkakaroon na ito ng epekto sa kanyang trabaho. Ngayon, in this case, maybe they did not do anything technically illegal ang kanyang alleged na paratang, but at the very least, it should be considered shameful and violative of the spirit of their code of ethics. Let's remember that corruption is systemic. It permeates into every sector of society, not just government. But we can slowly but surely break the cycle if more and more of us consistently do our part. Wherever we are and whatever our position may be. One step at a time. Not an exact figure pero alam nyo na. So binigay lang nila yung 10 million na parang pwede magbigay ng malaking halaga ng pera ang isang i-interview ng mga malalaking pangalan na ito ng mga reporter at journalist para mas lalo silang makita ng tao. At ang nakapost dito ay sila Julius Babaw at sila Corina Sanchez. So makilala na sila at mga veterano na at matagal na nila naging content via lifestyle ng mga vlogs kung saan nagkukwento sila kung paano sila umabot sa ganung posisyon. Ngayon, dito na nagkaroon ng bangayan sa pagitan ng dalawang party dahil sumagot din dito ang kampo ni Corina. So na-delete na yung mismo interview ni Corina, yung pinakita niya doon sa Net25 na network, pero meron sila isang statement naman regarding doon sa post ni Vico na sinabi niya na na-delete din na sinabi niya when this interview was conducted, it was well before campaign period na in-air down no November 2024 and January 2025. Yes, Mayor Soto, there are payments for certain businesses such as that of the Discayas, products, personalities, companies, or politicians, much like payments sa kahit ano pa mga advertisements. And these go to the network with an official receipt issued to the client. So maaari yung mismong network ang nag-push sa kanila. Pero bilang isang veteranong journalist or reporter, nagba-background check ka bago ka sumalang sa mga ganito interview. Maganda maidudulot ito? Mabibigyan ba ito ng extra reach ang isang tao na binavalue ko ba o hindi? O merong may mga issues ba o hindi? Di ba may mga ganun yan? Pinalitan na nila ito ng meets the strict standards of the airing stations and is approved by the station management. So natalo din niya by a landslide itong kalaban na ito na tumakbo rin bilang Pasig Mayor sa kanyang third and final term. So ngayon, nagsalita rin dito yung producers nung mismong show ni Corina na hindi ba kami gumagawa ng mga hit pieces Wala kami sa bash, criticizing o slandering ng mga personalities at mga businesses. At pangatlo, hindi rin kami gumagawa ng puff or vanity pieces. Subject simply tell their life story. Pero ang hirap nun gawan ng gray area kasi ang hirap makalagpas sa gray area na yun kasi paano kung talagang lavish yung life story ng inyong ini-interview at sinasalang sa publiko. They said the Discayas were interviewed because they were drawing public attention, noting they had previously interviewed Soto's relatives including Tito Soto and Vice Mayor Dodot Jaworski. So bakit siya big deal ngayon pag ibang tao ang nagsabi sa'yo? In the case of Sarah and Curly, yung mag-asawa, their sudden prominence in the public eye makes for public interest. Kaya hindi namin sila pinepresyon bilang masama o mga anghel. Their rags to riches life stories, their story to tell, it was aired walang dagdag at walang bawas. Sinabi din nila na malapit din sila kay Mayor Soto para mag-interview pero dinecline ang kanilang mga request. So in-stress lang niya dito yung dalawa nating pag-uusapan regarding kay Mayor Soto at kay Corina na itong corruption ay merong gray area. Merong mga loophole siya na kahit sabihin mo na ito ay bayad legally, wala
tama mga batas na nilagpasan, paano natin ito maitatago? Paano makakalagpas? Kung pwede nga, parang ganun siya eh. Dito po pasok yung systemic na tinutukoy niya. So yung mga perspectives dito ay una-una, perception versus proof. So dito kinritik lang niya yung systemic at yung gray areas pagdating sa journalism na pag lagi nyo nilalabas ang isang muka, pwede ito mag-imprint ng familiarity sa mga nanonood sa kanya. At baka mas maging less critical sila ngayon sa mga nagawa nila mga issues before. Ngayon, sa kampo naman ni Miss Corina, ay dahil nalagay din sila doon sa post na yun, ay nag-collect ngayon sila ng mga kritisismo at mga bashing sa mga netizens. Na naakusa sila kahit walang proof. At sinasabi nila ay pwedeng maging defamatory. Ayun, naglabas nga daw ng 10 million. Pero yun nga, sabi naman doon ni Mayor Soto ay ito ay isang hypothetical lang. Nagbigay lang siya ng malaking numero para gaano kadali lang ito pwedeng makuha ng mga nag-i-interview ng mga big personalities ng mga ganong mga klaseng tao. Ang pinag-uusapan dito ni Mayor Soto ay yung ethics. Sila Miss Corina naman ay yung legality. Na pwede naman eh. Wala naman kami nilabag na batas eh. Pero sinasabi dito ni Mayor Soto, bakit? Kahit alam mong legal siya, alam mo yung mga implications nito, alam mo yung magiging epekto nito pag lagi nyo pinapakita yung mga taong ito. Na hindi lang legality ang magiging compass natin pagdating sa morality of being right or wrong itong ating ginagawa. May naman ni Miss Corina, nandun naman yung mga resibo, wala naman kami dinagdag na bayad sa amin. O yung meron naman public office versus yung press freedom. So si Mayor Soto bilang isang elected official din ay pinakita niya yung parang transparent at clean governance ang gusto niyang ipakita sa mga tao. Pero yun nga, sa kampo ni Miss Corina ay bakit ginamit kami bilang isang bad example kung wala naman kami maling ginagawa at isa tong misuse of authority para mapahina ang trust at substance sa aming ginagawa na naapektuhan ng press at baka ma-restrict lalo ang editorial independence dahil dito. Maganda nga siya parang fine line between ng press at ng mga elected officials, yung mga persons in government na maraming mga nagsasabi na maraming mga journalists ang bayaran, na ini-skew nila ang katotohanan dahil nabayaran sila ng kanilang mga mismong ini-interview at ang mga pinag-aaralan tungkol sa kanila, hanggang saan nag-overstep ang isang government official sa pag-double check sa kanila. Kasi kung mismong si Mayor Soto ay pwede niya sabihin na ang mga diskaya ay mayroong mga ganito, mga dubious claims at mga projects, diba? Nagkaroon nga ng issue regarding sa mga flood control projects at hindi niya pagpunta sa mga hearing. Ano ang tumitigil sa iba na sa pagsabi din kay Mayor Soto? Kailangan mo ng proof tungkol din dito. At syempre dumagdag na din doon yung yung public interest sa kanila kasi nga kamakailan pagkatapos ng eleksyon may dalawang kumpanya na biglang lumabas ang pangalan. Yung Alpha and Omega at yung St. Timothy na naging top recipients ng government flood contracts and under ng administrasyon natin ngayon. So yung Senate's Blue Ribbon Committee ay in-invite siya para sa isang hearing regarding sa mga nangyaring issues sa flood control at inallege din dito ni Mayor Soto na may mga shared addresses yung mga incorporator. So baka pwede pa natin itong buksan para bakit ganun na nangyari. Saan napupunta ang pera ito at nagagamit ba ng maayos. Meron pa mga building permit disputes, alleged conflict of interest pa na mga inopen up si Mayor Soto regarding sa mga diskaya. Pero saka na muna ito yung mas malapit na naging issue eh. Kaya rin nagkaroon ng mga ganito mga memes tungkol dito. Oh! Ano ba to? Na-connect dito sa... Ito parang... marinig ang mga kwento! Oh my God, I cannot unhear. Dapat makita to ni Mayor Soto. So kinakailangan mo ng integridad sa parehong party na yan. Na kailangan i-check ito ng isa't isa at i-check din natin bilang mga citizens ang dalawang in power na ito na nagmo-mold ng ating perception sa mga national issues at memes at mga trends dito sa Pilipinas na ilagay natin sila sa isang strict at fair na viewpoints. So silang dalawa ngayon yung nagtatalo tungkol dito. Hindi naman siya parang personal eh. Pwede siya maging kahit sino, kahit hindi si Corina, pwedeng si Karen Davila o kung sino-sino pa mga reporter at mga kilalang journalists na nag-i-interview ng mga taong in power na merong influence. So paano natin dapat sila fini-frame dito sa media at ano ba dapat ang ating tinatanong sa kanila? Bakit may pakialam kami kung meron siyang Rolls Royce or meron mga payong na sobrang mamahal, na sobrang cool? Diba? Anong pakialam namin doon kung meron mga tao na naapektuhan sa kanilang lugar na sobrang lala ng mga pinagdadaanan pagdating sa mga bagyo at sa mga sakuna. Parang maaring baka natatago lang nila ito sa likod ng mga lifestyle vlogs na ito, yung mga mas malalalim pang issues na dapat na lang ayusin. So, panoorin natin yung vlog na ito kasi andito pa yung kay Julius. Maliit lang sa loob.
malaki siya. Kasi parang... For comfort siya eh. Kasi malawak yung kikilusan mo. Malaki. Ito, maluwag lang yung likod niya. Parang pang luxury lang talaga. So, ang ano na to, kasi kulinan siya. Siya yung SUV ng Rolls-Royce. So, ito, yung dumating siya, interior siya ng Hermes Orange. Oo. Parang limo, no? Yes. Oo. Grabe. Tapos ang doors niya pa ganyan. May kintablahan. So, pa-open siya pa ganyan din. Okay. Kaya mo to kinuha dahil Kasi ito, may payong, oh. Natutuwa Dito ako nainis sa yung tao. payong. Paano wala to? sa payong. Ayan. Pero hindi ko pinagagamit tong payong na to. Hindi pwedeng gamitin. Masyadong mahal. Kasi mahal yung payong. Parang SM yung mismong bahay. Tingnan mo naman yung So, ito ilalim. isang payong yan. Yes, on both sides. So, yan yung feature niyang rolls na kaya ako siya nabili kasi tuwa ako sa payong siya. Sana lahat ng tao ay natuwa sa payong na yan. Uy, maluwag nga. Kakulay ng glasses mo ang kotse. Very comfortable sa loob. Tapos, meron pa siyang And may TV din siya ganyan. Yan. Oh my God. Ganyan Okay. Ito, features. So ilan ang meron sila ito? 30 pa? Kulinan. magkano naman yung ganyan? Sana madadala natin sa tawa lahat. Iba, iyak tawa na lang yung iba. Pero para kasi siya na parang nagmumukha kasi in bad taste yung mga pinapakita nila. So yung itong pagtatalo ni Vico at ni Miss Corina ay hindi personal. Isa to refleksyon sa truth, credibility at sa responsibilidad natin bilang mga netizens. Lalo na sa ating demokrasya. Ang mensahe dito ni Mayor Soto ay ang ating pagiging vigilant pagdating sa mga systemic corruption at sa kampo naman ni Miss Corina ay ang due process at ang institutional process pagdating sa journalistic independence. So ang goal dito ay hindi para paglabanin sila pero ilagay sila ng pantay at makahanap ng common ground kung saan ang politics at ang media ay pwede natin ma-checks and balance para pareho din sila nagsuserve para sa ating demokrasya para malaman natin lagi ang katotohanan sa ating bansa na merong honesty, accountability at ng integridad. Ngayon, i-review natin ang nangyaring debate sa pagitan ni Gabe at Pinoy Extreme at Caillou. So ngayon, alam niyo na mahilig tayo sa mga debate. Pinanood na natin to before ng iba't ibang mga debate online at nakita naman natin gaano ka-formal at ka-constructive yung mga debate na yun kahit minsan nagiging mapusok yung mga estudyante. Ngayon tingnan natin kung sila mismo ay magiging civil at may matututunan ba tayo sa kanila. Ngayon, meron naman silang format na napag-usapan pero kung sa mga nakakaalam dyan, yung sa Jubilee, alam niyo yung 20 blah blah versus 1. Pero ito, dalawa sila at mag-isa si Gabe. So kaya pag-uusapan nila dito ay about sa mga gender issues, sa mga pagdating sa pananamit, victim blaming, at usually sa parte ng babae. So ngayon, pag-usapan natin ito at simulan na natin. Naway tayo ay open-minded para sip-sipin lahat ng ito sa ating kokote para makagawa pa tayo ng mas maganda mga opinion. Okay, medyo matagal to dahil ganun talaga isang debate. Alam ko na bulok na ng TikTok ang ating attention span pero samahan nyo ako dito at sigurado na work. So, yung mga okay na points sa akin dito, wala naman akong parang reaction ay tatanggalin na namin. Ngayon, meron mga nilalabas si Gabe na mga claim at kailangan natin lagi bumalik doon sa pinag-uusapan. Kesa gumawa tayo ng gumawa, iba't iba mga claim, doon lang muna tayo sa unang claim para hindi sobrang tagal na mausapan. Okay? Ganun ang isang debate. Dapat na doon lang kayo sa topic na pinag-uusapan. So, una ay telling women what to wear is just control hidden behind the guise of concern. Unang-una, it doesn't follow, no? Kasi yung sinasabing telling women what they should wear, so unang-una, like for example, kapag ka sinasabi mo may risk factor na ma-sexually harass ka at night and with that kind of clothing, as a risk management, you Ayan should na, wear pinag-comment. that. But if you want to attract, like a hooker, you want to attract men para sa customer mo, you should wear revealing clothing. So, it's actually goal-oriented and focused. So, you cannot argue either side. So sinasabi niya dito na yung claim mismo ay mali. Kapag sabi sa tao kung ano kailangan susuotin, ay hindi niya kino-confirm or deny. Kumbaga, hindi siya control ang pinag-uusapan. Ang issue ko lang doon is it doesn't follow. O di, wag na ikaw, dapat si Pinoy Extreme. Ibig sabihin, hindi niya gustong i-rebut itong claim na ito kasi para sa kanya, he doesn't follow itong claim mo na control ang pinag-uusapan. Hindi yun. Kasi ang question dito is, the title is women's clothing a factor in sexual harassment? So, I don't think Gabe would deny na it is happening in reality. I think kaya nga siya nagkakaroon ng advocacy na ganito yung gawin. Kasi may mga tao na they think that way. So, if he agrees na there are people who think that way, then it implies that it's happening in reality. So sinasabi niya na dahil nilabas mo tong claim na ito, nangyayari talaga siya. Regardless of what
the women should and should not wear. Ikaw napansin, men, para pala itong mansplaining kami lahat. Kasi wala di isang babae dito. Sana may isang nasama dun na babae din para marinig natin yung sa kanilang side din mismo. Alam ko na hindi naman natin binibase sa gender kung gaano ka-legitimate ang isang logical na argument or sagot. Pero maganda lang din makakita ng isa pang viewpoint na galing sa babae. Dahil ang pinag-uusapan natin dito ay mostly sa babae. Whether it is bad to wear that or it's not bad. Kasi ang Subjective issue yun, dito no? is you're trying to conflate is and ought. We cannot Okay. derive an ought. So ought is ano parang ought to be is ideal and is ano yung nangyayari talaga sa mundo regarding that. Is it happening in reality na may mga na sexually harassed because of the revealing clothing? They disrespect the women because of that? Yes. If it's yes, okay, that's Yun it. yung is. So, kapag pinag-usapan natin yung what ought to be done, Ito ni ought. well, may problema na tayo doon kasi not because it is happening in reality, then we ought to do this or ought not to do that. Hindi pwede yun. So, you're conflating two things ng kung ano yung fact tsaka ano yung value. So, I guess, kailangan muna natin malaman kung agree ba si Gabe na it is happening in reality. Wait, paano ba yung format nito? Like, pwede sila mag-reply sa gitna? Kasi, pagdating sa mga ganitong debate format, meron kang minutes eh. At yung minuto mo, hindi ka pwede magsalita until matapos yung sinasabi niya. And then, meron ka na ngayon time para isa-isahin yun. Kung baga, kung kilala si Delo sa Flip Top, di ba nire-rebat niya? Hindi na ba siya i-rebat during doon sa part nung unang MC, pero nung time lang niya. So, parang ganun din ng isang debate. So, mas formal lang talaga siya at hindi ka pwede masyado mag-react or ayun nga, maggawa ng mga palasiya para lang magpatawa o para lang laitin yung kalaban mo. Hindi gano'n ang isang debate. Ang pwede mo lang kilatisin at i-deconstruct ay yung mismo ang argument or dito ngayon ay mga claim. Alright, thanks Sir Caio. Let's proceed with Pinoy Extreme and his... Kung ako si Pero Extreme dito bago siya magsalita, sasabihin ko lang din yung sinabi ni Caio. Kasi pwede mo ipaglaban naman yung claim mismo ay it doesn't follow or hindi sila nagkakasunod eh. Okay. Now, the first claim, telling women what to wear is just control. Now, the first question is, what are we trying to control? Are we controlling I think the meaning of this women mismo eh. the effects of the dress towards the person who's going to perceive the dress? Kasi Kasalanan ba yun? yung Nagsusuot? dress kasi is more of like a perception ng ibang tao na makakakita sa tao. External? Katulad Yes. nga nung sinabi ni Caio na ano yung goal mo in dressing. Now, kailangan din ma-identify ano ba yung gusto mong kontrolin doon sa pagde-dress mo. Like for example, yung example ni Caio kanina na if you want to attract people sexually, edi magsuot ka ng hooker Hindi dress. hooker na ano, okay? If you want to attract people in a smart manner, you could dress in a smart casual or dress has a purpose and Parang dress codes. there might be an unwanted effect on some dresses. Like for example, isa sa madalas na sinasabi dyan sa dress, hindi ko naman intention yung ma-attract sila sexually. But katulad din ng sinabi ni Caio kanina, we are deriving from, or we are getting what should versus doon sa what is. Yun yung result nung dress sa kanila eh. So we need first to identify ano yung gusto nating kontrolin doon sa pagsasabi natin kung ano ba yung gusto nilang suotin. I think ang meaning niya is ano yung sasabihin mo sa isang tao na kanilang suotin sa kung anong risk na pwede mangyari pag ito yung kanyang sinuot. I think yun yung gusto niya sabihin. That's my answer to that first claim. I'm good. Alright, thank you both for your first claims. I just wanna make a clarification just so that I understand where you're coming from. Ito, sa pagdating sa debate, maganda rin na nire-reform mo back sa kanila para hindi mo siya ma-misinterpret at hindi mo rin ma-misrepresent yung kausap mo. Ang sinabing first example ni Caio is if you're a hooker, I think yung strongest niya dito na argument is yung ought and is. more revealingly to attract customers, right? So I think I want to understand, do you think of women as not hookers but who dress revealingly as hookers? Kaya sabi niya, ito yung hooker dress. Okay, nagsuot ako na isang hooker dress. Hooker na ba ako? Yun yung isa kong tanong eh. Kung hindi ako hooker, ang goal ko is ayoko lumabas na nakaubad kasi nahihiya ako. Di naman kailangan sobrang obvious ng goal mo eh. Gusto ko magsuot ng damit kasi ayoko lumabas na nakaubad kasi nahihiya ako. Giniginaw ako. Which one is correct? Which one is right?
I'm not saying that kasi nga, I cannot derive an ought from an is. Kung Okay. ang nangyayari sa, ang phenomena na nangyayari, Yeah, kasi yung nangyayari sa realidad, yun yung term niya. Ano yung nangyayari dito sa mundo, hindi mo pwedeng sabihan niya ng ought kasi hindi yun yung nangyayari. So hindi mo pwedeng, ito dapat yan, diba? Dapat. Kasi argument to eh. Nagbibigay ka ng claim at ano ang data mo behind that claim at ano ang evidence mo behind that claim. Tapos ito yung magiging rebuttal. Ano yung magpapahina dun sa claim mo? Ano yung ilalaban dun sa claim mo? So magkaibang mundo yung ought and is. there are people who actually associate yung revealing clothing as doon sa mga hookers. Then, it's just happening in reality. So, I cannot control that. So, Alright. hiwalay. Kailangan natin ihiwalay yung is tsaka yung ought. What ought to be done is separate from what is happening. So, Alright. if you agree that it is happening, hindi natin kayang i-derive on what ought and what ought not to be done. Kasi the idea here is clothing, women's clothing, a factor in sexual harassment? And our position is yes. Okay. So I think that Okay. that's it. That's all. Parang I'm still confused. Sige, I think we can come to a better understanding with once I give. I don't think it's a rebuttal, but it's more like a question. I think to start, Albert Einstein poses that doing insanity means that doing the same thing Ulit-ulit, over and over baliw. again, expecting the same results. And I would argue that men, or even women in general, have been telling women what to wear ever since before you and I were born. Ang dami ng mga tao, not even content creators, but like society in general have been telling women what to wear. Sige, you keep saying that it happens in reality. Let's look at what the reality has in store for victims of sexual harassment. And this is not just exclusive to women. 97, Okay. I could be wrong, you can fact check me on this. Statistics na to. 97% of sexual harassment cases does not happen outside but inside the homes or near the homes. Women who report that they were sexually harassed were not harassed outside the homes. Ibig sabihin po nun, yung mga taong nahaharas, hindi po sila nahaharas sa labas ng mga bahay nila, kundi mostly sa loob o malapit sa bahay nila. So sinasabi ito na hindi strangers ang nangaharas sa kanila, kundi mga taong kakilala na nila. Mga kakilala na ng mga babae ang nagiging direct perpetrators natin dito. So it doesn't really make sense to keep saying that the reality without actually looking what reality states. Realistically speaking, women get harassed not even outside or not even by strangers or criminals. They are harassed by their fathers, by Malapit brothers, by sa'yo. cousins, by Vicinity their mo. coworkers, by people they know. And this is statistics and data does not lie. So para sa akin, hindi lang po siya nagme-make sense na we keep telling women what to wear and what to do and expect them to think that it's concerned. So parang sinabi niya dito na paano mo sinasabing concern to kung mismo mga taong malalapit sa kanila ang nasa-seduce doon sa kanilang suot o yung naapektuhan sa kanilang sinusuot. Do you think that you understand women's Nope. struggles better than them? No, you cannot and vice versa, Alright, yes. perfect. Now that we can agree that we men do not really understand what women go through on a daily basis, do you How can you talk for them? understand how men think? No, Okay. of course not all of them. No, like men in general. In general, I think, wala. there are a lot of people from your community stating that the reason why they push for these agendas is because they are concerned with their women in their lives because they know how men think. I'm sorry, Gabe, but I think you should answer first. Do you disagree that it's happening, the sexual harassment because No. of the clothing? Are you denying that that's happening in reality? According to UN, 1 in 3 women get harassed, and there is no positive correlation between what you're wearing and how you're sexually harassed. According to UN, CDC, RAIN, National Sexual Assault Coalition, and many more studies, there is no positive correlation between what you're wearing and how you're sexually harassed. So sabi na walang apekto ang iyong sinusuot para harassing ka na isang tao. Mapa-revealing man or sobrang takip na takip ka, hindi daw siya factor doon. So, who are you calling out then? If this is not happening in reality, I'm not saying that it's not happening in reality. Kaya pala tinatanong niya doon sa reality kasi sumalaman ni Kayo, sinong sinasabihan mo? Sinong kino-call out mo doon kung hindi siya nangyari sa reality? Kaya pala tinatanong niya paulit-ulit itong kung nangyayari ba to in reality. It is happening, but not in the magnitude that you're thinking of because there is no positive degree. correlation in any major studies made by global institutions such as CDC that there is a positive correlation between what you're wearing and how you're sexually harassed. There is no positive correlation between that. Bakit positive? Positive correlation. You mean may effect siya o wala? Let me finish so I can answer your point better. In fact, even in countries, conservative countries such as Egypt, 90% of women who reported that they were sexually harassed were wearing conservative clothes. In fact, in other countries where they were wearing conservative clothes, hijabs, Muslim clothing, Muslim clothing. Wait, na-pause ako.
Muslim clothing. Tubig kasi inumin natin, Have huwag been kape. cases of Ako. underreporting, not because they are wearing conservative clothes, but there is shame in reporting as well. So we cannot really dispel these major institutions that do this research and say that it's happening in reality at rates that we think. Ibig sabihin, sinasabi din niya, sorry kung pinopost-post ko rin kasi, komentary to, di ba? Ako magsalita. Tanga na naman na magsasabi dyan. Ba't post ka ng post pa? Tuktukan kita. Yung sasabi dito na underreport din siya kasi kahit yung mismo mga babae nagre-report ay they feel dirty to say it. They feel less pag they report sila kasi parang mababrand o malalabel sila as someone na naharas. They are happening, yes. We can come to an agreement with that. But however, mahirap siyang sabihin na hindi siya ginagawa out of control because data clearly suggests that there is no positive correlation on how you're, kung paano ka nasi sexually harassed at kung anong suot mo. I'm sorry, I disagree with the positive correlation. There is a positive correlation, but there's no direct causation. So, correlation is not causation. Are you disagreeing with the studies made by CDC and UN? No. Let me give you a research, a pure research. Yung sinasabi mo sa conservative countries, right? The religious countries side. Yes. Okay. Let's remind ourselves the topic. Is women's clothing a factor in sexual harassment? Our Yes. position is yes. Yes. You fail to see the contextual, the nuances in there. Okay, alam mo yung idea ng tall poppy syndrome, right? Yeah. Okay, the Yung tall ano, poppy syndrome is kapag yung mas ikaw successful ka. Ikaw mismo ay Ikaw yung minabatak. Pababa. Ikaw yung may ano ba yun? kritisismo sa'yo. Parang nag-set out ka sa crowd, okay, na ikaw ay nagmukhang unique, right? So, Yeah. yung sinasabi mong yun, sa pure research is, nandun siya sa more on not too religious and too religious. Kaya punta sa two extremes, right? Is Egypt a conservative country or not? Hang on. Patapusin mo muna ako, Gabe. Yeah. Kasi sa pure research na sinasabi mo, Sara sa mo muna pure yung research mic mo. yan, yung sinasabi mo yan is it depended Kaya dami sara mo on the muna. country. Like for example, kung religious country, yung country na yon, the risk is on the revealing clothes. Okay. So ngayon, kapag hindi religious, so kapag secular yung country, Yeah. the problem now becomes yung too conservative is being harassed now there. So parang if we go baliktad. to the street, So, ang nahaharas naman yung mga mas conservative, yung kesa dun sa mas revealing. Okay? to the extremes. Now the question is clothing, women's clothing, a factor? And the answer is yes, right? Sorry, I'm really not following, sir. I'm trying my best to follow, but I think you're going on so many tangents. Yung sa research na sinasabi mo, Yeah, it's a well peer reviewed study by UN and CDC and yeah. Wag na natin pag-usapan. Okay na-establish na natin ito yung isang statistic. Okay? I'm gonna give you a proper example so that I can, Okay. dial down and, we Sige. can focus No. instead of going on tangents. For example, in a country like Egypt, sir, where it's widely believed that it's conservative and they wear conservative clothing, 90% of women who have reported that they were sexually harassed, they were wearing conservative clothes. Yeah. So, Yeah, okay. Okay na yan. what's the point of telling women what to wear if Kung hindi they ka are rep, going to sinabi get ko kanina. sexually harassed in the first place? In fact, Again. I would argue, help me finish, sir, and then I'm gonna help you finish. I would argue that talking about women's clothing is utterly pointless Unnecessary and na. saying that it's a factor because it's proven that in Hindi siya centuries, hindi siya factor regardless in, of the yeah. timeline, women have been getting harassed across all boards, across all religious sectors. So to think that clothing is indeed a factor would be illogical. Yeah. Because we have clear studies stating that there is Sige. no positive correlation and Anong sagot causation mo, Kayo? between you as a woman dressing the way that you are Yeah, gets. and getting sexually harassed. Why? Because again, 97% of sexual harassment cases does not even require any form of, as Pinoy Extreme would put it, opportunity para sa pananamit. Because they are sexually harassed not outside, So, maganda not- Tagalog sila magsalita. but Pero okay inside lang. their homes. So if clothing was indeed a factor, wouldn't we be seeing decline sa sexual harassment cases? Kung paulit-ulit nating inuulit yung strategy na dapat ganiting isuot mo because there is a risk na magaganito ka. And I don't honestly understand the point of us men telling women what to wear. Hindi naman nga natin naiintindihan yung struggle nila in the first It seems to me that you're trying to stick with your script. We're not talking about on what they should wear or should do. But that's the point of the debate in the first place, sir. Were you not informed? That I Yeah. Wait lang. Yes, Ishi. Sir, papagsalitaan mo yung moderator, sir. You are not the moderator. Yeah. Kala ko si Extreme. Nawawala po kasi tayo sa format na 5 minutes, Okay. 8 minutes. Oo nga, nagpapalit pa. Jubilee ng kahirapan. I think we can give time to Pinoy Extreme to speak. I think we've heard plenty from
kayo. Hindi kailan kami pwede magtanong kay Gabe. I think we... Okay, so, ngayon 5 minutes tayo sa rebuttal na... Okay, this is my claim. Again, Gabe keeps repeating that we shouldn't talk about what women should do and what women should not do, but that's not the topic. The topic is it a factor in sexual harassment? It's not. Paano ba? Conversational, ano ba to? Yeah, go ahead. Go ahead. Pa-off mic muna, Gig. Sorry. Okay. So, it is not about what women should do and should not do. I just gave an example na hindi pa ni-rebut. Na if a woman, kasi nga yung ought to do is actually goal-oriented, goal-dependent. For example, kapag ikaw ay gusto mong mag-attract ng customer as a hooker, of course, one of your strategies is actually magsuot ng revealing clothes. Sana magbigay siya ng example na kabaliktaran naman kasi hindi relatable yung hooker. Paano naman sa mga hindi? Yun, I think yung mas magandang angulo dun. Pag gusto mo naman makaiwas, para gusto mo ng risk management na ma-sexually harass ka, unang-una... Wait. Bakit tayo nakikipag... Bakit meron na agad presumption na ito siya pag nagsusuot ng damit? Na ito yung pwede mangyari sa'yo pag nagsusuot ka ng damit? Hindi ba masyadong dangerous thinking yun? Well, yung mismong claim din, iibahin ko eh. Like, kesa control, siguro discipline behind the guise of concern. Kasi hindi lang women eh. Kahit ako, hindi ko bibigyan kunyari ang isang bata o kahit sinong kakasama ko. Kaya pupunta siya, lalabas siya. Gusto siya na sobrang daming kumikintab at kumikinang inang-ina na relo, necklace, diba? Kung ano pa mga Benten watch na pwede mo lagay dyan. Kasi kakabahan ako para sa kanya na baka manakawan siya. Kasi may napupunta siya sa kung saan lugar kahit saan pa yan. Ay siguro mas mababa yung tsansa na problema ito ng mga tao nasa mga gated communities or nasa mga BGC. Di ko alam, di ako taga ron eh. Pero kumpara dun sa karamihan ng tao na nakatira sa mga lugar na mataas ang tsansa na manakawan ka, nag-a-attract ka ng atensyon. Ako, ginagawa ko na lang ay kung may gusto akong suotin na alam mo yun, na proud akong kumita ako at nabili ko, yung Charizard ko pala na watch, no? Tinatago ko muna siya and sinusuot ko siya pa nandun na ako sa lugar. Kahit ako na bilang isang lalaki. Pero it's besides the case. Ang sinasabi ko lang dito ay merong epekto ang nakikita ng ibang tao sa isa pang tao, sa kanyang pananamit, sa kanyang galaw. Kung isang tao ay biglang ganito maglakad sa'yo, isipin ko siga to. Diba? At hindi yun masama kasi ganun ka nagde-derive na information from external factors. Hindi dapat yung pinagkukuhanan ng mali siya agad-agad ng mga taong pinag-uusapan sila. Kasi ganun ka mag-assess eh. Lahat naman skin deep eh. Lahat naman mababaw lang eh. Until kung lalapit ka o makakausap mo yung tao, magdidipin na ngayon yung understanding mo doon sa taong yun. Pero hindi yun naiisip ng mga taong, alam mo, manyakol, o ewan ko, lasing, o mga kupal. Ako yung nagsasalita in all genders ha. Gagana pa rin naman siya eh. Majority of the harassment happen na at night. Okay? Yan ay factor lang din. Yung nighttime is factor lang din. Yung dress, yung clothing is also a factor. So ngayon, hindi ko alam kung bakit, well, sabi naman ni Gabe, he agrees that it's happening in reality. So if it's happening in reality, I think the debate is done. Why? Because you already agreed it's happening. Kasi kung sasabihin mo kasi napaka-awkward ng position mo, Gabe. Kasi ang awkward na position mo, you keep calling out these people na sinasabi mo, ba't kayo ganyan mag-isip, sexually harass yung mga babae because of their clothing. Pero at the same time, i-argue mo na, well, 97% ay nangyayari sa loob ng bahay. Then who are you calling out then? So ibig sabihin, you have to believe na yung mga kino-call out mo is naniniwalang gano'n. And some of them may be a perpetrator doon sa pambabasto sa mga babae. So if you agree on that, then you have to assume na it's happening in reality, not the way you argue it, but it is happening in reality na even yung mga tao, yung hindi nasa loob ng bahay is ginagawa yon. Second point, scientifically, alam natin through evolution. Hindi ko ba seryoso ba biglang may lumalabas sa mga ganitong edit? So ano to? Sa TikTok to na pag may nagdo-donate. Okay. Ang lalaki Mga pala. is mas mataas yung sexual drive kaysa sa babae. Okay, so ibang claim na ulit to. At makita mo ano yung kanyang facial expression. So pinakita niya, okay, meron akong point regarding this. Okay, that's actually the propagation, survival of the fittest ni Darwin, right? So okay, that's Pupunta the tayo sa propagation. biology. Okay, so ibig sabihin, yung mga lalaki, they're actually, lagi sila naghahanap ng mate. So ngayon, here's my problem. Which one is more biological? The clothing or the sexual drive? Ngayon,
If the sexual drive is biological for men, what should you do? Change their minds? No! It's biological. You should risk manage on those people. Kasi siraulo na nga yung mga yun eh. Mga manyakis na nga yun mga yun eh. Kung ang argument ni Gabe is we should call them out kasi yun lang yung way to fix them. No! I have an alternative. Kill them all. How's that? I think mas effective yung way ko kaysa sa call them out. Sir, para lang po makamaximize tayo ng time, can I at least respond to your last claim? Diba dapat may minutes to? Ayun yung time, di ba? Dapat pinatapos mo na si Kayo. It's a 1 minute 15 seconds na lang eh. Ideally sana pwede mo na lang biglang masnap eh, no? Siguro papunta na tayo sa realm ng bakit pa natin ito pinag-uusapan eh, no? Pero ang point nga kasi ng mga ganitong mga usapin o debate ay para mahimay natin pa at mas mapag-usapan pa ito ng mas maraming tao. At syempre, kung mas napag-uusapan ng mga tao yung mga ganitong pangyayari, mas hindi na siya tabu pag-usapan, mas magiging aware ngayon yung mga tao. Alam ba ano to, Pinoy Extreme versus Gay? Bakit puro si Kayo? Before we go to Pinoy Extreme, I think your followers would be happier if makapagsalita ka. But before you go ahead, you mentioned the biology, no, Sir Kayo, that men are more sexual beings. Would you agree that women are also sexual beings? Correct, yes. 67% of women reported that they are sexually not pleased by their husbands, and 64% of them resort to using their imagination. So I would argue that So yung mga lalaki di na please yung kanila partners. because their needs are not almost always met. I think ano siya, it's problem siya of biology. Dahil sa lalaki, isang hawak mo lang, ito na siya. Dahil mas kailangan ng male biology na mailabas agad ito. Kasi diba yung unang-una pa lang, yung start pa lang ng evolution, mas maganda kung makapaggawa ka na marami agad offspring para mas mabilis ang iyong paglaganap ng iyong race at yung genetic material na meron ka. Gusto mo ipakalat yung performative maleness mo, yung bigote mo, yung mata mo, whatever. So kita mo ginawa ng evolution na yung mga nagre-release ng kanilang similya ay may nade-derive na pleasure. Tignan mo ibang mga hayop, walang pleasure ang iba nilang paglabas ng similya. Tignan mo yung mga manok, iba patak lang para sila ay mabuntis. Isa tayo sa mga hayop na nagde-derive ng pleasure from doing the act. Kasi kasunod nun ay ang pag-release at pag-copulate at paggawa ng bata. So, sa babae kasi, hindi yun na kanilang primary na instinct. Kasi, alam mo yun, mas malaki ang kanilang magiging burden, yung dala-dala nila, if kung kani-kanino lang ang gusto nila. Doon sa aspect of copulation ay yung paggawa ng bata. Kasi, wala namang condoms noon, wala namang mga preventive measures noon, wala ba? So, hindi ako nagsasalita entirely para sa kanila, pero ito yung naging epekto ng ating modern technology at modern science and modern beliefs, our new way of thinking sa mga bagay-bagay. Seeing the same rates of sexual harassment to men and to women if they're both sexual beings. No, it happens, pero lower percentage. Pero here's my problem with your claim, no? I mean, why are we not seeing the Ang gulo kasi ng format eh. So parang sinasabi ni Gabe dito is kung pareho sexual beings sila, bakit mas onti yung women to men versus men to women? At yun yung in-explain ko kanina, more on sa biology, na hindi kasalanan ng kahit sino yun. Ang ano lang is control, discipline, which is yun yung una-una niyang claim na sinabi na doon ko lala ibabalik yung discipline. The same na sinasabi natin sa mga batang lalaki na kontrolin mo yung mga yung galaw mo, bastos yung ginagawa mo. Hindi yun pag-control sa kanila. Yun ay is place of concern. Pag ito ginawa mo, diba, binaliktad ko lang sa lalaki para maintindihan din ng ibang lalaki at ibang mga babae dyan. Pag hindi ko sinabi sa'yo tapos nag-act upon ka ng ganun-ganun lang, pwede kang magkaroon ng risk. At yun yung iniiwasan natin dito. Ito ay coming from a place of concern. Kasi kung wala akong pake dyan, gawin mo. Ikaw naman makukulong. Ikaw naman ang mabubugbog. Ikaw naman ang may masamang mangyayari sa'yo. Hindi ko siya bini-victim blame. Nilelesen mo lang yung tsansa kasi ito yung mundong meron tayo. Dapat hindi na to isang ideal, isang utopian na society. Alam dapat na lahat ang tama at mali. Pero hindi yun ang case. Ang tao ay incomplete at hanggang tumatanda natututo at nagiging at incomplete pa din up until kahit mamatay pa siya. So hindi yun kasalanan ng gender itself. Pero yun nga, ito kasi yung mundong ginagalawa natin. At hindi ko sinasabi na huwag tayo magbago. Pero for now, mag-react tayo accordingly sa ating pinupuntahan at sa ating mga dinadaanan. Kasi nga delikado eh. Safety ang ating iniisip sa kanila. Sana nga wala mga ganun tao eh. Pero for now, wala naman mawawala eh. Tulad the example ko kanina eh. Kahit gusto ko to suotin, saka na. Saka ko na siya gagawin. So mas alam kong safe ako. Dahil ang mundo ay isang unsafe place. Hindi siya gender specific. Yes, may minsan mas mataas ang chance
balansa na isang gender kumpara sa isang gender sa iba't ibang mga aspect ng buhay nila, 'di ba? Sa isang patriarchal society, sino ang mas oppressed versus sa hindi. Pero ang mundo ay isang unsafe place in general. I'm trying to get back onto the point that men are sexual beings, correct? And to say that, to use that as a justifying cause for their behavior and to ignore completely the fact that women are also sexual beings, then we are going entirely on a tangent. Kasi tingnan mo, sir, if women are also... Pero I'm not justifying it, I'm just describing it. You know, banana. Anyway, if women... At gusto niya is tomato, naging banana, banono. Because they're also sexual beings. I mean, women are not going around sexually harassing people. They are sexual beings. I would argue that they are far more imaginative than people would know. They have impulses too. They are sexual Kaya nga beings. sabi ko, give more. Okay. Diba? Yeah, More. Hindi ko sinasabing only. So the problem is you're trying to mix again yung husband and wife. You don't have to be good at bed to actually get a woman pregnant. That's my idea doon sa propagation of genes na biologically grounded. Okay. Sabi ko sa biology din kanina na, di ba, yung kasi mo lang, lalabasan ka, it's a curse and a blessing para doon sa lalaki. And curse and a blessing din siya doon sa babae. Kasi yung mga babae, mas less yung time nila mag-isip gamit na kanilang puson kumpara sa lalaki na minsan nag-iisip sa utak, sa ulo nila dito sa ilalim. Ayun. You don't have to be good at bed. So because biology states that we cannot change men in their sexual drive, we should do nothing at all. Yeah. And Hindi, just keep telling nagko-control women tayo. what to wear. Again, you're I mixing think again. separate siya. I'm trying to follow your logical reasoning, sir. If you're saying that the biological aspect of a man overdrives or overshadows Overreaches, their capacity to think, their impulse control, just because they're more sexual beings, then we shouldn't do anything at all because they would always dominate. And my side of the aisle of trying to call my side of the aisle trying to call out the other people would be utterly pointless because they're sexual beings anyway, and we should just focus on telling women what to wear. No, it should come from both sides para sa akin. Hindi siya mutually inclusive sa isa't isa. Magkahiwalayan. Pwede mo tong masabihin sa mga lalaki, pwede mo tong masabi sa mga babae. They should both feel safe and tama yung dapat nilang gawin. Para to avoid yung perfect storm na yung magkakaroon nga ng harassment, magkakaroon ng deep miscommunication, hindi sila nagkaintindihan. Ayun ko. Sobrang dami rin kasing factors dyan. Wala talaga siyang tama-mali. Pero yeah, enjoy natin yung pag-deliver nila ng argument at paano natin tayo may matututunan pagdating sa pananalita at kung paano natin dinidescribe ay isang bagay na hindi may misunderstand agad ng ating kausap. I'm sorry, sabi mo kanina na sabi ko na walang gawin. Sabi ko nga, yung alternative na gusto kong gawin is more To kill effective them. than sa gusto mong gawin. So, na pagkakaiba ng gusto kong gawin sa gusto mong gawin. My proposition was, kill them all. That I can agree with. There it is. Sabi common Mas ground. better yung sa akin kaysa sa gusto mo. Right? I mean, but we can't do that at all. Can we? Can we kill them all? Well, sabi ko nga, ang Mas active kasi siya ay eh. nakalagay sa grounded siya sa goal. Okay? Yeah. You cannot actually derive an ought from an is, kanina ko pa sinasabi. But if your goal Describe ko if your goal is to meaning, stop it's a sexual harassment, substitution. if your goal is to stop sexual harassment, Para saan pa tong timer? I mean, ano lang to? Like, bahala sila? Parang sabungan? Ganun. kasi ang stance ko dito, sir, sa mga people from the side of the aisle, especially sa mga comment section ni Pinoy Extreme, saying that mas effective kasing sabihan mo na lang ang babae sa kung anong dapat niyang isuot. That's why I think Pinoy Extreme should also defend his stance so that we can both have a proper understanding because you're just speaking entirely for him. Oo nga, parang Caillou versus Gabe to eh. Hindi pa rin kasalita si Pinoy Extreme. No, I'm just describing it. It's just a fact. It's just this description. I think you're mixing the two na what ought to be done and what is. Ako nakafocus ako sa is. I don't care kung anong gusto mong gawin. Okay, Kasi so nakadepende let's focus on what is, sir. Ano po ba yung is na na-experience ng kababaihan ngayon? Yeah, the is they are sexually harassed. One factor of that is the revealing clothing or the conservative clothing depending. Well, sinabi na kanina ni Gabe na hindi nga siya based on sa kanilang damit. You cannot simply I think say that na-open up wearing na niya something yung- revealing is a factor, even if you put it on the context of a hooker. Let's say, for example, a hooker might dress revealingly. Paano pag wala siyang naakit? What I'm saying is, you cannot dispel the fact. Pangit pala eh. No? Mahina ang stocks. Better prepared si Gabe dito kasi since siya rin naman gumawa ng claim, so dapat ibabak mo talaga yung claim mo. Sana meron si Caillou na dataset na pwede niya italbog kasama. Wala namang mas malakas na dataset sa isa pang evidence o isa pang dataset, pero para lang mas maging constructive yung pagbuo natin nung usapan. Instead of yung nangyayari na ito yung sinabi ko, hindi yan yung iniisip ko, ito yung iniisip ko. Di ba? Mas maganda yun. So,
Gabe, can we just give time for... Pinoy Extreme, yeah. Yun. Yeah. Let's go, 28 minutes in. I think your audience are waiting for you, Pinoy Extreme. I May think... isang statement lang ako and then Pinoy Extreme na. Again, Kasi no problem. ang isang statement ko lang is, you keep saying this a peer-reviewed. I just give you a peer-reviewed as well. Which one? Peer-reviewed that there's a positive correlation. Which one? So, which one? Gusto mo, kabigay ko sa'yo ngayon lahat? I mean, that'd be cool, but like... Give it to you now. Well, that'd be cool. want. I mean, if it could really dispel CDC and UN and the National Coalition for Women's Sexual Assault, that'd be great. Alam mo, dating sa mga ganitong stats, pwede ka gumamit ng stats or evidence sa pag-support sa argument mo. Pero hindi siya parang end-all sa isang argument kasi pwede rin siya magkaroon ng sarili niyang stat na yung ini-encompass pala niya, binablanket niya yung dataset na yon. So, for example, invento lang to, hindi ko to dinedefend. Hindi mo ako bias dun sa kanilang mga claims eh. Yung mismong merit lang nung kanilang mga arguments na nilalabas. Ito isang sinasabi ko eh. Kasi to si Moving Forward by doon sa CDC na tinutukoy ni Gabe. Andito tayo sa part na to. Identifying risk and protective factor. Kung hindi natin to sasabihin right now, ito muna ang gawin natin. Kung hindi natin i-identify yung risk at yung protective factors na sinasabi natin na comes from control, hindi tayo makapag-develop and test ng prevention strategies. Paano natin madidismantle itong paano sila nakakahanap ng paraan para mangharas. And then, i-ensure natin yung widespread adoption. Para mabawasan yung huli ka na Twitter mentality, X na pala ngayon, Twitter mentality nang nagsa-stop ng conversation dahil nagsa-stop na agad tayo na huwag niyong pakialaman. The same way na pati nung panahon ng slavery, sino ba nag-push ng mga laws para mawala yun? Para matanggal? Hindi naman yung mga enslaved kasi wala nga silang power. So magiging avenue at kakampi mo ngayon yung mga taong yun. Ngayon, yung ginagawa natin na ini-alienate natin o pinaghihiwalay natin ang babae at lalaki. Huwag kayo makinig sa mga yan. Hindi tayo nagtutulungan. Instead of both na genders, kung ilan man gender pa lumabas dyan, para ma-prevent tong common evil na kinakalaban natin. Nagiging toxic siya at unproductive para sa pareho eh. Na okay, yes, mas maraming cases na yung mga lalaki ang nagsa-start ng sexual violence na ito. Paano natin to mape-prevent? Habang buhay na lang ba? 50 years from now, ito pa rin ba ang ating pinag-uusapan? Wala pa tayong maisip na paraan? Ito yung cause kung bakit ino-open up itong control or concern na sinasabi nung mga concerned na lalaki sa kanilang mga female partners. Ngayon, hindi ko alam pag pinagbaliktad na yan. Pero kasi yung claim eh. Kailangan ako mag-stick dun sa claim at yun ang isang debate. Kaya sabi lang dito na we should have protective factors muna. Kasi kung hindi ko mapoprotektahan yung mga to, wala akong time para i-develop and test itong prevention na to para matigilan at ma-ensure yung widespread na adoption. Ito yung isang ginawa nila na figure regarding this. Kasi napaka lang eh. Parang medyo na-demonize yung word na control. Sa isang society, you need control. Hindi lang sa mga babae, pero pati dun sa mga taong naggagawa nun. At kasama yun. Kasama siya sa parang if the shoe fits. Hindi siya para lang na-control kita, ito ka lang dapat. Hindi naman siya. Hanggang doon yung place of concern. Iba na pag sinabi ko sa'yo, di ba? Nawawala na yung genuine concern nung tao pag ganun ka na mag-reply. Abi et al. 2011. Clothing victim blame. 1992. 1992. That seems pretty outdated, sir. Sa lahat ng peer-reviewed. Okay na ako. 20 plus years na. Alright, cool. Pinoy, may gusto ka bang sabihin, tol? Ayun, well, yung studies kasi na binigay mo kanina, it's not going to be absolutely the only studies about sexual harassment that is related to dress. Now, there are multiple studies that also is saying that dress has a factor doon sa pagiging victim nila. Kung may bibigay si Kayo ngayon, well, ako rin naman, meron akong may bibigay. But of course, the time is not now to actually... I mean, it'd be cool if you could give them. We're not here to disprove each other. I'm just trying to get where you're coming from so I could get a better understanding. Kahit ibigay ko siya ngayon, anong magiging sense na ibigay ko? Wala namang magbabasa nun. But again, if you want those studies, okay, those could be given after this debate. But if we are going to pursue on those studies, the answer or yung goal natin doon is may studies ba doon sa dress na yun? Kasi again, it's absurd to ask for those studies na hindi naman natin babasahin. Again, meron at meron yan. Hindi natin babasahin? We're not gonna read them? No. Hindi natin mababasa yan ngayon. Bigay natin yan ngayon sa screen. Sino I think yung gusto niya dito ay parang maggamit yung sources na meron ka. Gawa ka isang concise, parang thought that supports yung anti-claim mo dito. Yun yung expect niya ni Gabe. No, I mean, if you could just do what Caillou did, like cite some examples, I'd be very happy to listen. Okay, give me a second here. I mean, without searching at least. I thought you should be prepared. I gave you a week, dude. I don't memorize the titles of those, okay? That's not my style. I think that's what separates you from Caillou
you and yourself. Oh yeah, I agree. I agree. I mean, yung mga ganun kasing comments is unnecessary. Parang pinapahina mo yung case niya at pinapamukha mo sa tao na, alam mo yun, na mas magaling tong isa kesa dito. Hindi naman dapat yun ang point. Na dapat talagang hinihimay natin dito ay yung mga argumento. Huwag na natin ilabas yung ating emosyon sa isa't isa kasi magiging bias ngayon at malalagyan ng emosyon yung pinag-uusapan. At mas maganda mapag-usapan natin to eh. I think we can proceed with this. Do you have anything to say? Well, let's continue. You don't have anything to say? I mean, it was all Kayo and me. I'm good. Okay. Okay guys, isa pa ulit. Mas magaling si Kayo may pag-debate do. Buhat. May questions only kasi nagkakaan sila eh. Alright, can I just say that this is proving to be a little disappointing. At least I'm having fun with Kayo. I mean, I thought with the amount of content you Okay, created, talaga nag-ano na siya. Naglabas siya na sa malom. Ayaw ko na pakinggan niya, wala na akong pake sa inyong mga pinagtatalunan online. Pero hanggang doon lang kasi ako sa pagtatalo eh. Pinag-usapan ko dati dito, nung unang-una sila nagtalo. Tuloy-tuloy pa pala yung kanilang bangayan online. Ang mundo ay isang nakakatakot, depraved, at risky na lugar. Pwede ka nga lang tumawid ng kalsada, boom, patay ka na agad. So, much more na kailangan maging mas maingat tayo. Pagdating sa pag-interact sa ating outside world, hindi lang yung paglabas ng pinto kahit sa mismong bahay kung nasan ka. Kasi nga, di ba, karamihan ng mga SH cases ay in your vicinity, mga taong kilala mo. So, mapalalaki ka man o babae, ang gusto ko, maging safe ka. Mas importante sa akin na maging safe ka muna para umabot ka sa panahon. Hindi mo muna kailangan pagdaanan ng isang SH case nang hindi natin to nape-prevent. Alam ko gusto natin itong baguhin, mababago din natin to, slowly but surely. So, okay ako na napag-uusapan ito at nasasabi natin sa isa't isa na ito ang nangyayari, mapamisuot ka man na ganito o hindi, pero baka nalilesen ito pag ganito ka manamit o mas hindi ka ganito manamit. Ito mga ganitong debate, hindi natin ito masasabi sa harap na isang taong ginagawa ni act ng kasama na yun. So, for now, maganda siyang foundation tulad ng pinayataw dito kanina para ma-identify yung risk and yung protective factors na kailangan natin in play. I think doon tayo sa step na ito. Sinadefine na natin yung problem, alam na natin sino yung problema eh. Lalaki, develop and test prevention study. Ito na yung papunta na tayo. So, wala naman ako sinaside sa kanila pareho. Doon lang ako sa para sarili kong arguments at mga arguments sa kanilang nilalabas. Na-enjoy ko yung debate. Medyo mas mapusok lang kumpara sa ibang mga debate. Okay lang yun. Eh, kailangan naman natin may pagsimulan. Kailangan natin, we have to start somewhere. Pero enjoy ko naman yun. At doon natatapos sa ating debate review. Ang first claim mostly. Gusto pa na mga ganito, huwag nyo like, share sa mga master debater nyo friends. Ako ulit si James Shopper, nag-aatid ng balita sa mga Pilipino. Shoo!